So what's up mga kagri? So ayun po, since po tuloy-tuloy ang pag-uulan ngayon at syempre ito po ng aking mga sisiwa na ito ay kakatapos ko lang po silang bigyan ng sulfur QR kasi po nagkaroon sila ng coccidiosis. So ngayon po ang ginagawa ko, so araw-araw na naman po ako nagpapainom ng Vitamin Pro powder sa kanila. So ito po ay merong multivitamins, minerals, B-complex, electrolytes, amino acid at probiotics. At ito po ay immunity enhancer, energy enhancer, anti-stress enhancer, digestion enhancer at growth enhancer. So ayun po para hindi sila magkasakit. At syempre galing pa lang po sila sa coccidiosis para po mas madali silang makarecover. So araw-araw pagbibigay ko po ng Vitamin Pro at syempre maulan po kasi dito sa Bicol. Kaya ayun po, minimaintain natin ng araw-araw na pagbibigay ng Vitamin Pro powder para po hindi na sila ulit magkasakit or hindi sila magkasipon or ano pa mang ibang sakit na pwedeng duha po sa kanila. So, yun lamang po and happy farming. At syempre gawin po tayo ng mga produkto ng Battlecock dahil sa Battlecock, lagi kang lamang. So, and mga kakri, wag po natin kalimutang mag-heart, follow, share, and subscribe. Thank you for watching.